Imagine mo, bumili ka lang ng isa, may libre kang dalawa. Alright, so ayun guys, para sa video na to, tuturuan po namin kayo kung paano gumawa ng ham, step by step. Samahan niyo po kami. We're gonna show you to this new business. If you wanna know more about this, check out their items, mga products na pinuproduce nila. Samahan niyo po kami. Let's go! Siyempre, meron kayong sariling formulation dyan, yung flavor, etc. No? Pero ano yung pinaka-basic component ng ham? Ang basic natin, sir, is cornstarch, sugar, yung ground meat natin. Yun talaga ang usually, sir, na yun yung pinaka-base. Yun yung pinaka-base. And then the rest, nasa sa atin na yun, yung flavoring natin. Yeah. Okay. Yun na din na pumapasok yung mga secret. Secret ingredient na. Sir, dito anong process niyan po? Anong ginagawa? Dito po ginagawa yung pagtitimbang ng mga lulutuin. Ngayon, ito na yung finished product ng na-mix natin. So, ano na siya, ready for cooking na. Yun na yung dadalhin doon para i-mold na ng mga... So, ganito pala yung pag-mold din nila. Tinatap nila, sir, para yung air niya sa loob is walang hangin. Para mapanatili yung quality ng ham na wala silang butas-butas. Usually kasi meron. And to avoid na rin yung mga amag. Kailangan mahigpit yung pagkakamold niya. Katulad nito. Kasi pag malambot siya, tapos ilalagay siya sa boiling tub, kapag hinango na siya or pagluto na siya, sir, iba yung shape. Deform na siya, so hindi na siya magiging ball ham nun. Iba-iba na yung shape niya. So kailangan talaga mahigpit yung pagkakatali. Kaya mini-make sure talaga namin, sir, na yung mga tinatali is laging mahigpit. So kada isa yan chine-check, pina-quality check bago isalang sa boiling tub natin. Target kasi natin, sir, is 3,500. Ano lang yan, sir, sa isang shift lang. Yes, kasi ang 24 hours ang operation hours natin. So, bali 7,000 ang ipinoproduce ng isang araw na production. Wow. Kailangan importante siyang matuyo, sir, para maiwasan natin yung pagkasira ng processed meat. Kasi yung tubig or yung tubig na pinanggalingan niya sa boiling tub, dadampi siya sa mismong ham, nagiging cause siya ng pagkasira, sir. So, importante siyang ma-dry, tapos lumamig. Then, meron pa ang second procedure niya naman, sir, is dadalhin na siya sa cold room bago siya isi-seal. So, dito, tatanggalin lang yung mga, niya, yung mga basa-basa niya moist na. Yung mga moist niya para maiwasan yung pagkasira. Alright, right. Na to, sir, is to add lang ng aroma, then add ng flavor. Nagka-caramelize lang tayo ng sugar, or usually alam nila or familiar ang mga sa glazing procedure. Ganyan lang siya, sir. Very basic lang siya. Usually hindi lang naman sa ham, pero para maiba naman sa nakasanayan nating ham, so kaya giniglaze natin siya. Okay. Iba-vacuum sealed natin siya. We use vacuum sealed kasi para
panatili natin na ang ham natin or ang product natin is maging good siya. And yun kasi ang required ng FDA. That's why our product is FDA approved. So, dumaan siya sa mahabang proseso, sa checking. Doon natin masabi na ang ham natin ay quality. Yeah, so dito naman kasama natin si Ma'am Crystal to introduce yung mga other mga products nila maliban sa ham. So, Ma'am Crystal, ano ba yung mga other products nyo dito sa May City? Maliban po sa ham, we do have clean raw meats and processed meats. Sa processed meats naman po, meron tayong chicken skin, chicken leg quarter, pork ear, beef chunk, liampo cut belly, premium pork chop, liampo cut jaws, liampo cut premium, adobo cut, pork liver, and chicken wing. Almost dito yung mga hinahanap natin sa mga pang-everyday natin mga niluto. From manok to pork and even yung mga pork liver available dito. Sa yes, mga processed food naman natin, ano mga available natin? We have the marinated pork, premium pork barbecue, liampo sliced inasal, pork sisig, squid roll, premium pork tapa, breaded chicken neck, breaded chicken skin, chicken inasal, premium pork tocino, marinated chicken neck, and marinated chicharon bulaklak. Wow! So napakadami rin pa lang natin mapagpipilian dito sa May City maliban sa ham natin na syempre yun yung pinaka-main product natin. So dito napakadami nating options. Even though yung mga meats natin kung gusto nyo ng fresh or mga marinated available dito. So ma'am, saan nga po pala tayo located? We are located at 34 San Isidro, Guagua, Pampanga. You can visit by searching it at CK Frozen Meats and Bakery. Yun. So sa mga naghahanap ng mga meats, hams, and mga processed food and marinated food, so available yan dito sa may CK Frozen Meat, dito sa may Guagua, Pampanga. Merry Christmas from CK Frozen Meats! Uy, I like it. Thank you.